for DJ Rocky's Secret Files. Pumatol ako sa lalaking nakilala ko sa dating app just to forget my ex. Oo. Nakipag one night ako sa lalaking nakilala ko lang through a dating app para makalimutan ko ang ex ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Princess. At ito ang aking secret file. October 16, 2018. Hiniwalayan ko ang ex ko. Magpa 5 months na sana kami nun. Minahal ko yun kahit LDR kami. Kaya lang niloko niya ako. Mabilis akong ma-fall. Mabilis din akong masaktan. At kung nagmamahal ako ng isang tao, talagang ibubuhos ko lahat at ibibigay ko lahat sa kanya. At sa ex ko yun, nagawa ko yun. Ewan, tinamaan ata ako ni Cupido. Sobra ko siyang mahal. Mas mahal ko pa ata siya kaysa doon sa naging first love ko nung high school ako. Pero ngayon natuto na ako. Marami ako natutunan sa kanya. At isa na doon ay yung hindi mo kailangang ibuhos lahat at ibigay lahat sa taong mahal mo. Hindi naman siya sobrang gwapo pero habulin siya ng mga bakla. Habulin din siya ng mga babae. At yung ex ko na yon, isa siyang F-boy. Nakakainis isipin na na-in love ako sa isang F-boy, hindi ba? Well, ganun ata talaga. Wala na atang matinong lalaki. Kung meron man, konti na lang siguro ngayon. So eto na nga. Tinulungan ako ng mga kaibigan kong lalaki na makalimutan ang walang yakong ex. At para magawa ko yun, kailangan kong mag-send ng iba't ibang klase ng selfies ko kapag naaalala ko siya bilang kabayaran. Sa totoo lang, nangihirapan nga ako eh. Kasi hindi naman ako mahilig mag-selfie. Hindi ako katulad ng mga pinsan at mga kaibigan ko na lagi nagsiselfie. Kaya malaking challenge to para sa akin. Yung mag-selfie, mag-send ng selfie sa mga kaibigan kong lalaki kapag naaalala ko ang ex ko. At sa maniwala man kayo't sa hindi, I did it. Nakapag-move on na ako. Kaya lang, isang araw bigla naman siyang nagparamdam. Humihingi siya ng sorry. Sorry daw para sa lahat ng ginawa niya sa akin. Sorry kasi gusto niyang makipagbalikan. Pero wala, natuto na ako. At ayoko nang masaktan ulit. Kaya I said no. Kahit na sa puso ko, gustong gusto ko siyang balikan. Pero hindi na pwede. Kaya ang ginawa ko na lang, pinatawad ko na lang siya. So ayun. Hindi na ako kinulit pa ng ex ko. Hindi na niya ako pinilit pa na makipagbalikan. Pero ako, eto, back to start ulit.
back to start sa pag-move on sa kanya. One time habang nakikinig ako ng music sa kwarto ko, at habang nag-scroll up ako sa Facebook with matching stalk pa sa pamilya ng ex ko, nakablock kasi ako sa profile niya. Pero na-open ko yung FB niya. I mean, na-hack ko pero hindi ko ginagalaw. Sa Messenger lang ako nang-i-stalk sa kanya. So ayun, may nakita akong isang dating app na ina-advertise ng FB. Yung swipe to the right pag gusto mo at swipe to the left pag ayaw mo. At makakapag-chat ka lang kapag may match ka. So dahil desperada na akong makalimutan si ex, nag-download ako. At first time ko yung gawin at gamitin. Hindi naman kasi ako mahilig sa mga ganun. Sa una, ang hanap ko lang talaga ay kausap. Kaibigan. Bagong kaibigan. Yun lang naman talaga sana ang sadya ko, wala nang iba pa. Kaya lang, meron akong nakilala. Nag-swipe kami pareha sa kanan, kaya nag-match kami. So nagkaroon kami ng chance na magkausap. Eto na nga. Nagkausap kami, and by the way, tulad ko, taga Cebu lang din siya. Nag-hi siya at nag-hello ako. Nag-hello ako, napalitan ng selfies. Nag-usap ng kung ano-ano at hanggang sa niyaya niya akong magkita kami. Gumala daw kami kahit saan. At kahit na almost 10 PM na yon, go pa rin siya. Pero bawal na akong lumabas ng gabi tsaka delikado. And then, sunod niyang sinabi, hook up daw kami. 3 oras lang naman daw. Pero ewan ko ba, masaya naman siyang kausap. At parang may magnet ata siya na dala-dala. Kaya naman, napadikit ako sa mga sinasabi niya. Ayoko naman talaga eh. Pero nag-go with the flow na lang ako. Pero wala naman akong intensyon no na tumuloy kung sakaling matuloy kami. Medyo malayo din. Malabo din. Tsaka natatakot ako. Nasabi ko nga pala sa kanya na chat at kaibigan lang talaga ang hanap ko sa dating app. Kasi kagagaling ko lang sa breakup. Pero ang sira-ulong lalaki na yun, hindi nagpatinag. Ayoko nang sabihin pa yung buong conversation namin. So eto na nga. After few days na tinanggihan ko siya, nagkita na kami. Actually, isa sa mga dahilan kung bakit ko siya tinatanggihan dahil may period ako. Nagkita kami after ko bumalik ng Cebu City. Pumunta kasi akong province namin para mag-celebrate ng fiesta. At para sa binyag ng inaanak ko. 2 PM ang oras ng meet-up namin. At napagkasunduan namin na magkita sa isang mall. Akala pa niya ininjan ko siya kasi ang tagal kong dumating. 2:20 ako dumating. Ang tahimik ko. Sobrang awkward kasi. Pero in fairness, cute siya. Hindi siya masyadong matangkad. Pero maputi siya. At yung mga mata niya, medyo singkit tulad ko. And by the way, isa pala siyang half Filipino, half Singaporean. Ako naman, pure Filipina. Pero sabi ng mga lolo-lola ko, may dugo daw kaming Incheck at Kastila. Pero hindi ako maganda ha. Yun lang. Ang awkward talaga. Habang tahimik ako na sumusunod sa kanya patungong sa kotse niya, siya naman pasulyap-sulyap sa akin. Natatawa nga siya eh.
napapaano daw ako. Sabi ko na lang, wala, kinakabahan lang ako. At sumagot naman siya ng, ako din kinakabahan. Hanggang sa pumasok kami sa isang lugar na walang kusina. At ayun nga, kinakabahan ako sobra. At sinimulan na namin ang dapat simulan. Nang walang proteksyon. At matapos ng lahat, nagbihis siya at ako naman nag-shower. At doon ko lang na-realize ang pinagagawa ko. Feeling ko marumi akong tao. Feeling ko, nag-cheat ako sa ex ko. Fast forward, nagpa-drop ako sa isang mall. Kasi may bibilhin pa ako at may pupuntahan pa siya. Nag-thank you siya sa text at tinanong kung nakauwi na ba ako na maayos. Natawa pa nga ako sa kanya kasi akala niya may anak na ako. May nakita daw kasi siya na photo ko na nakatag sa akin na may hawak-hawak akong baby. Pero sabi ko, hindi inaanak ko yun. Buti naman naniwala siya. Fast forward, nakalimutan ko na ng tuluyan si ex. At minsan, kinukumusta ko na lang siya sa tawag. Lagi niya pa rin sinasabi na aantayin niya daw ako. Ako daw yung papakasalan niya. Ako daw yung aanakan niya. At hindi niya na daw ako iuuwi sa amin. Tapos, ang sakit lang nung sinabi pa nung ex-boyfriend ko sa akin. Nagpagalaw na ba daw ako sa iba? Sabi ko, di wala. Tsaka, kung hindi mo pa ako niloko, baka sana yung sinasabi mo, mangyari. Pero huli na yan. Hanggang imagination na lang tayo. Sa ngayon, naguguluhan ako. Ilang araw din ang lumipas. Nagkakaroon na ako ng feeling na parang nasusuka ako pero hindi naman. At nagkakaroon din ako ng spotting. Pero, ang nakakapagtaka lang kasi, pang-5 araw ko na ito. At nung 4th day, parang naging heavy bleeding na siya. Ano ba to? Hindi kaya buntis ako? Mahal ko pa rin yung ex ko pero parang okay naman din ako sa bago ko. MU kami, magulong usapan. At parang go with the flow lang naman. Ano bang gagawin ko?